Sa inyong lahat, ngayon po ay Lunes, December 19, 2022 para po sa ating unang pagbasa at pagninilay ngayong ika-apat na araw ng ating pong simbang gabi. Ito po ay inango sa Aklat ng Mga Hukom, Chapter 13, Verses 2 to 7 and then 24 to 25. Noong mga araw na iyon sa bayan ng Zora ay may isang lalaking Manoah ang pangalan, kabilang sa lipi ni Dan. Ang asawa niya ay hindi magkaanak. Minsan napakita sa babae ang anghel ng Panginoon at sinabi, "Hanggang ngayon wala kang anak, ngunit hindi magtatagal, maglilihi ka at manganganak. Mula ngayon ay huwag kang iinom ng anumang uri ng alak, nititikim ng anumang bawal na pagkain. Kung maipanganak mo na siya, huwag mong papuputulan ng buhok, pagkat mula pa sa kanyang pagsilang ay itatalaga na siya sa Diyos. Siya ang magsisimulang magligtas sa Israel mula sa mga Filisteo." Ang babaeng lumapit sa kanya asawa at kanyang sinabi, "Napakita sa akin ang isang propeta ng Diyos. Parang anghel. Kinikilabutan ako. Hindi ko tinanong kung taga saan siya. At hindi naman niya sinabi kung sino siya. Huwag daw akong iinom ng alak, nititikim ng anumang bawal na pagkain, pagkat ang sanggol na isisilang ko'y itatalaga sa Diyos." Dumating ang araw at nanganak ang asawa ni Manoah, lalaki ang sanggol, at pinangalanan nilang Samson. Lumaki ang bata na patuloy na pinagpapala ng Panginoon. Ang Espiritu ng Panginoon ay lumukod kay Samson. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ika-apat na araw na po ng ating pagsisimbang gabi. Nawa ay patuloy po tayo na maging masigasig, na makadalo sa bawat misa, upang atin pong mas maunawaan ang atin pong kailangan na maintindihan sa mga susunod pang mga araw, lalo tigit sa pagdiriwang natin ng Kapaskuhan. Ang unang pagbasa natin ay nagpapaalala ng isang kwento ng isang babaeng baog, no, yung asawa ni Manoah na hindi magkaanak. Noong panahong iyon, no, sa kultura, kapag ikaw ay baog o hindi magkaanak, ibig sabihin para sa kanila, ikaw ay hindi biniyayaan ng Diyos. Dahil nga ang anak ay isang biyaya. So, ibig sabihin para sa kanila ay parang sabi natin kamalasan o mga bagay na ipinagkait ng Diyos. Pero dito sa kwentong ito ay ipinahayag na dito sa asawa ni Manoah na siya ay magkakaanak. Isang karangalan kasi sa isang babae na siya po ay magkaanak dahil yun yung napapakilala sa kanya bilang isang tunay na babae, yung magkaanak, yung maging isang ina. Kaya kabilin-bilinan po dito na simula sa araw na yon ay hindi na siya dapat tumikim ng alak o kumain ng mga ipinagbabawal. Dahil nga, meron ng panibagong buhay na mabubuo sa kanyang sinapupunan. May isang magandang paalala, no? Lalo na sa mga kababaihan ngayon na napaka, kumbaga, noble na masabing ang isang babae ay isang ina. At dahil nga napakalaking responsibilidad din po ang nakaatang sa kanya na hindi na lang ang kanyang sarili ang kanyang iisipin, kundi maging ang
panibagong buhay na nabubuo sa kanyang sinapupunan. Nawa po sa lahat po ng mga kababaihan, pahalagahan po ang pagiging isang ina. Ito ay ituring pa rin at dapat na ituring na isang biyaya mula sa Diyos. Hindi lahat po ng kababaihan ay pinagkakalooban ng ganitong biyaya. Kaya nawa po, kung ikaw man ay ninais ng Diyos na maging ina, protektahan mo ito, pahalagahan mo ito. Kung sakali naman po na hindi, may plano po ang Diyos kung bakit hindi po kayo pinagkalooban ng isang anak. Pero doon sa mga binigyan po ng anak, nawa ay ituring ninyong napakalaking grasya ang isang anak na nagmula sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo.